Today I'm gonna unbox my latest purchase from Converse. It's done. It's a collaboration with Looney Toons 80 years anniversary. So the last purchase na meron ako sa Converse, yung sa Comme des Garçons pa. I have like 3 of them. Tapos ito ulit yung bili ko na Comme des Garçons. So ito siya. Sa box. Tapos yung Chuck Taylor. And then the other side. Tada! It's cute, no? Tapos yung kanyang hila. Yung kalagay na 80 years. Tapos yung famous line ni Bugs Bunny. What's up, Doc? Hinahanap ko yung taas eh. Si taas kaya lang wala sila. So ito lang meron. Pero hindi na masama. Ito siya. Ganda. One of my favorite colors ng Converse talaga is black. Tapos, isa lang sana bibilin ko. Kaya lang, hindi ko siya matanggihan kasi maganda din. So, bumili ako ng red pair. Ang maganda lang sa red pair ba yung design niya? Si Bugs pa rin, pero naiba naman. So, it's the same sa dila at sa loob. So, sabi ko dun sa sa tindero. Kaya ako bumili ng another one kasi naisip ko na pwede silang mix. Pwede. Hindi masama. Na? So. Tada.